Gusto niyo bang mapakintab ang mga dahon ng inyong mga halaman? So, in today's episode, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang ating egg white sa pagpapakintab ng mga dahon ng ating mga halaman. At kung gusto niyong malaman, tapusin niyo ang video na to hanggang dulo and make sure nakasubscribe ka muna sa aking munting channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. And simulan na natin ito pagkatapos ng intro. Hello everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plant. So hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So advance Happy New Year everyone. So in today's episode, since mag-New Year na at syempre maglilinis tayo sa ating mga bahay at hindi lang yan, dapat linisin din natin ang mga halaman. Lalo na yung mga dahon ng ating mga halaman dahil yung mga dahon ng ating mga halaman importante na makintab at malinis dahil dun nagiging attractive ang isang halaman. At kung napapansin nyo mga ka-jungle, gumawa tayo ng video about how to clean our giant golden pothos plant. Nung nakaraang nakita nyo kung paano ko linisan ang aking giant pothos with the use of lemon and water. Ngayon naman ay gagamitin natin ay yung ating egg white which is panlinis ng ating mga dahon ng halaman. Hindi lang siya panlinis kundi pampakintab ng mga dahon ng ating mga halaman. Marami na din ang sumusubok mga ka-jungle sa paraan nito para kumintab ang kanilang mga halaman. Nakikita ko din na marami ang nagtuturo kung paano pakintabin ang kanilang mga halaman. So kung itatanong nyo mga ka-jungle, bago tayo magsimula, syempre tatanong nyo, pwede po ba sa lahat ng types of plant? Yes mga ka-jungle, pwede po sa lahat ng halaman. Dahil wala naman itong chemicals na nakakaapekto sa dahon ng mga halaman. So, okay lang naman ito ipahid sa halaman. So, ngayon mga ka-jungle, samahan nyo ako sa paglilinis ng mga dahon ng aking mga halaman, which is, ang gagamitin natin ay yung egg white, at saka lalagyan natin ng tubig, at yung gagamitin natin ay bulak. So, ang kakailanganin natin ay yung fresh na itlog. Bakit? Dahil kapag hindi fresh na itlog ang ipapahid natin sa mga dahon ng halaman, syempre, yon magkakaamoy naman yung mga dahon nito. So, dapat fresh egg ang gagamitin natin sa paglilinis para mapakintab natin ang mga halaman. So, ang gagawin natin ay isa-separate natin yung egg white at egg yolk. Yan lang. So, since na-separate na natin, lalagyan natin ng tubig. Ito. Para dumami siya. So, hindi pure egg white, may halong tubig lang. So, depende sa'yo kung ano karami, pero akin, dadamihin ko lang. And then, pwede natin ito i-mix, i-stir. So kung itatanong nyo naman, baka langgamin yung ating mga halaman, hindi po lalanggamin dahil sineparate na po natin yung egg yolk at egg white. Dahil ay yung egg yolk, yan yung linalanggam, yung egg white hindi. So ayan, na-stir na natin ng maigi. And as you can see, medyo malapot na siya. Ang mga egg white kasi ay nag-produce siya ng wax na siya ang nagpapakintab ng ating dahon ng halaman. So gagamit tayo ng bulak kasi mas mabuti kung bulak yung gagamitin natin para pampakintab ng ating mga halaman o panlinis nito sa mga dahon. So this is our Calathea obrifolia na halaman at lilinisin natin yung mga dahon para kumintab siya. So yan. So as you can see, isang pahid pa lang, kumikintab na talaga siya mga ka-jungle. At ang ganda, diba? Ang ganda tingnan kapag makintab ang inyong mga halaman.
Hindi lang ito pampakintab, nakakatulong din ito matanggal yung mga microorganism na siya yung nagdudulot na pagka brown leaves ng ating mga halaman. Yan. Makintab na mga ka-jungle. I really like this. Yan. Sa back of the leaf, pwede din. So, ayan mga ka-jungle, ang first natin na Calathea obrifolia na lininisan, ang kintab-kintab na niya, di ba? Super ganda. So, ang sunod naman, ilalagay lang natin dito. So, ang susunod naman natin na lilinisin ay yung ating Philodendron silum. Papakintabin natin ngayon. So, naisip ko, linisan sila lahat, yung mga halaman ko, pero parang matatapos ako 1 month ata. Kasi ang dami ng halaman. So, kapag may time kayo, pwede kayong gumawa ng egg white, tapos linisin nyo yung, ano nyo, yan. Ayan. So, as you can see, kumikintab siya talaga. Ang mga silum ay magaganda ito kasi, lalo na kapag ilalabas nyo ito sa inyong mga bahay kasi they can thrive both indoor and outdoor plant. Medyo mahirap lang siya linisin kasi yung kanyang dahon ay maninipis. So, ditong banda na to, mahirap siya linisin dahil maninipis. Pero okay naman siya. Tapos na tayo sa ating Philodendron silum. Ang sunod naman natin na lilinisin ay yung ating Philodendron green emerald. Mabigat to eh. Wait. So, yan ito. Mabigat talaga. Kasi yung soil na ginamit ko dito is may halong bato. So, ayan mga ka-jungle. As you can see, ito yung kanina na ating first na clean, which is ginamitan natin ng egg white. And as you can see naman, ang kintab-kintab na ng ating halaman na Calathea obrifolia. Ayan. Medyo natuyo na siya. Pero as you can see naman, kitang-kita nag-iba at nagkintab talaga siya. Even the darkest leaf, para na siyang new leaves. And this one, our Philodendron silum, yan. Super nice. And I believe na talaga yung egg white ay nakakaganda sa dahon. And this one, our Philodendron green emerald, hindi pa siya tuyo pero makikita natin mamaya-maya yung resulta. Yan, pero ayan, subok na subok talaga ang ating egg white dito sa pagki-clean at pagpapaganda ng mga dahon. Yan. Nag-iba talaga yung dahon nila, nag-shine sila katulad ng mukha ko, di ba? So, yan mga ka-jungle, pinakita ko lang po kung paano ko linilinisan yung ating mga halaman o pinapakintab yung ating mga halaman gamit ang egg white, which is nakakatulong din ito makatanggal ng mga microorganism sa ating mga halaman para pampatanggal din ng mga insect or something like that. Pero ang purpose talaga dito ay yung pampakintab, pampashine ng leaves ng ating mga halaman. So, tinuro ko lang po sa inyo kung paano ito gamitin, which is pampakintab talaga ng leaves. And as you can see naman, ang ganda-ganda ng ating leaves. So, ayan mga ka-jungle, I hope may natutunan kayo in this episode. And thank you for watching this episode. Thank you na tinapos nyo ang episode na to. And if you do, please don't forget to subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. And also, you can follow me at my Facebook page for more updates and my Instagram. So, ayan mga ka-jungle, I will see you next episode because more plant, less stress.